Vlog mo yan. Magkano? Magkano boss? 80 yung mga blue bar. Pero may sing-sing sila. Ayun, may alpha. Alpha yan, di ba? 50 rin yan? Ay, 80 rin yan? Bakit 80 na lang to? Boss, pakita mo nga. Alam mo ba yung sing-sing niya yan? Magkano? 300 isa niyan. Tapos bibenta mo lang ng 80? Oo. Napabenta lang sa akin. Mahal pa din sa ito, alpha. Hindi pa tapos yung race nito. Sa November pa to. Ito boss. Ito. Yan. Ayan. 300 pesos yung sing-sing na yan. Tapos, magkano benta mo? 80. 80 na lang? Oh, yan oh. Alpha yan mga lapatis. Pakita natin alpha. Ay, pinapabenta lang sa'yo boss? Oo, pinapabenta lang ko sa akin. Ah, wala na siguro. Di na niya mailalaro yan. Di na naalagaan. Ayan oh. Alpha mga lapatis. Eh, yung iba dito boss? 80 lahat to? Ayan, 150. Oo, Yun yung 150 no? Ha? Magkano to? 150. Ha? 150. Ah, 150. Ayun oh. May nabenta na kayo sir? Wala pa. Kakarating niya lang? Maya pa yan, darating yung mga bibili. Eh boss, teka ha. Ay, pearl eye ngayon ha. Mouth color, grisel, dubar, nickel. Magkano ibon niyo sir? 200 lang pares. 200 pares, bakit tagi 100 na lang no? Ito. Anong sing-sing nila sir? RPC. May LPC ba? Mga alpha, gano'n? Walang alpha ngayon. Ayun mga lapatis, tagi 100 na lang oh. Grabe, nag-aaway sila oh. Ganda oh. Kulay pa lang, panalo na. Naka-club pa yan mga lapatis. Club to sir, club. Ito isa. Beef RPC. Magkano to beef RPC nyo sir? 150? 150 mga lapatis. Ganda. Ganda niya oh, tingin mo mata niya oh. Any paris, 150 na lang. Ito maganda mga lapatis oh. 150 lang. Mga ano, kakatanda lang ito mga lapatis. Mga 2022, 2023. May singsig to lahat boss. Boss, pangalan mo boss? Joffrey, taga saan kayo sir? Sa Rizal. Rizal dito lang. Kakano itong mga ibon nyo? Sa daan isa, last price na yun? Last price na no? Pero may sing-sing no? Yung iba wala. Bakit binibenta mo ng ibon mo? Ayaw mo na? Ito na lahat yun? Ha? Ano na? Ayaw mo na? Ano sa pagkain. Magastos no? Hindi naman sila kumakain ng kanin. Eh ito, naka-separate. Magkano to? Ano yan? 300 isa? Eh mga nakaklab yata yan. Isang daan lahat fix. May brown, may mga blue bar, may chickles, white flight. Yung mga mabili ngayon, yung mga puting ulo, mga white flight, oh. Ganda oh. Bili-bili na. Ano yan? Ay binibenta mo? Kalapati. Magkano yan? 70. 70? Kanina 50 lang yan ah. Iba to. Ha? Iba. Eh iba yan. Parang lumaki yan ah. Kaya nga. Nabenta mo na yata yung isa, tapos binibenta mo ulit yan ah. Tas na to. Ha? Plus na? 70? 35 pwede? Hindi. Pero yan may sing-sing no? Yung isa wala. Yan. Ay technique niyang batang to, isa-isa niya nilalabas yung kalapati, hindi niya nilalabas lahat. Kaya nabibenta mo boy ah. Bili niyo na. Ah, sige. Hey boss, thank you ah. Pagkano ito ibon niyo sir? 150. 150? Yan mga lapatis, may mga ano. Mga tawag sa saddle. 150 na lang mga lapatis. Ayan o. Magkano yan sir? LPHA, bandit siya ng club. LPHA no sir? Oh, NDR. NDR. Ah, may ano siya, may tama sir no? Nalambat. Nalambat. Buti na lang nakatakas. Oh, tibay ng ibon na yan ah. Nakauwi pa ka. Survivor ng lambat. Oh, nakauwi pa. LPHA, ganda ng mata niya. Oh, ang pula-pula, tas maliit lang yung itim. Yan, maganda yung mata, mga labatis. Bira na to. Club na, 150 mga labatis. Oh. Ito, chicken na ano, parang abo. Ito, pula. Ibili na, baka maubusan. Chicken, uy, bandit pa ng alpha to. 150 rin to, sir. Magkano daw dito sa Jiggle Boss? Alpha? Ito, alpha, sir. 500 daw. 500 dyan? 500 to. Club ring oh, pero ano, buborga na siya oh. Ayan, bili-bili na mga lapatis. Ito maganda, pearl eye. Magkano dito sir? 300 ata daw yun. Club to, club? Club lahat to. Pearl 150. 150 na lang. Grabe yung maibong ko mga lapatis oh. Pagdating nila, hindi pa sila nakakakain. Ano yung binabanata nila?
Yung grits. Ayaw no? Ito paro. Kanina yan yung pati yung last na dumating. Banat nila grits. Par. Yan oh. Ba. Ayos oh. Di ba kayo mabulunan yan? Tingnan natin, bilangin natin kung tama na ito ah. 1, 2, 3, 4 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kompleto na tayo dito sa harap. 12. Ah, pucha, yung lalaki par. Wala dito yung ano. Lo. Bisa na. Lagagi. Alam, mamamatay ito. Deadpool to, Deadpool. Wala pang milk yan, par. Wala yung dalawa. Puta, yari. Ayan yung blue bar. Tsaka ito. Bayambang lang tos nyan. Yung dalawang alpha dyan, wala. Puta. Ay, yari par. Ako po. Gigil ko siya eh. Gigil ko siya. Pakainin natin sila. Para ano? Oh, grabe, tigas. Pasok, boy. Bigla ka sa Pampanga. Kamusta? Ayan, may ako na. Ano yun? Ayaw mga binigla natin. Ayan, blue bar. 1 down. Dalawa pa lang. Wala yung dalawang chickled. Ang gapo may duwarang chickled. May alpha ni. So duwarang ang gapo. Hinikaw na lang eh. Blue bar, blue bar. Hindi, liwa. Pagkuta yung pili. Ayan eh, aya pare. Ay, blue bar ya. Tapos, ay. Ako na nitan na naman niya siring. Lagyan natin ng electrolyte yung inuman nila. Para mabawi nila guys. Grabe mata niya. Plito na yata itong nasa loob eh. Wala, tulala yung siya oh. Grabe, grits kaagad binabanatan nila. Kakarating lang. Walang iya. Sino yun? Ito yung kakarating lang, grits binanatan par. Ayos ah. Sige, keep it up. Good job.